luya, sibuyas. Ahos. Kita mo yung oil mga buddy. Alam mo ba bakit ganyan yan? Kasi nagano ako ng dyan kinukupsan yung impilya ng baboy mga buddy. Baka magtataka kayo, ganyan yung kulay sa oil Ito po yung impilya ng baboy mga buddy. Yan, nilagay ko. Yan po yung impilya ng baboy. Pinunan ko ng oil. Lagayan natin tong gulay mga pre. Ito yung batong. Ang batong. Lagyan natin yan ng tubig mamaya mga buddy. Tatoyo, konting suka. Kasi adobo. Lagyan natin ng suka konti. Toyo. Tubig konti. Haluin. Hintayin kumulo mga buddy. Hintayin kumulo. Mga buddy. Konti na lang. Ito na yan. Mamaya konti na lang pakulo mga buddy. Okay mga buddy, luto na tong batong, adobong batong mga buddy. Luto na tong adobong batong. Yan din, luto na tong adobong batong. Ito na po mga buddy.